morning ka-vlogs. May plano yung mga neighbor ko na swimming daw kami dun sa likod. Malapit lang dito sa Lancaster, mga. So sinasama nila ako. Ang aga-aga at the time 7 PM mga ka-vlog. So tingnan natin kung anong mangyayari. Punta daw kami sa may resort kasi dyan sa likod namin. Malapit lang. Sa likod lang. Tawag dyan. Kulata. Eh, di pa rin naman ako napunta doon. Pero maganda. Okay naman daw. Kasi at least yung anak ko makapag-swimming sa pool. So mga ka-vlogs, abangan po natin kung matutuloy kami o hindi. Yon mga ka-vlogs. Andito tayo sa Lovely Resort. Dito sa Barangay Navarro, General Trias, Cavite. Sa likod lang yan mga ka-vlogs ng Lancaster. Dito sa bahay namin mga ka-vlogs. So ito kid pool to, itong nauna at saka ito yung medyo malalim yan mga ka-vlogs. Ayos lang naman, hindi naman pangit, basta tama lang mga ka-vlogs. Kasi ang bayad naman dito mga ka-vlogs is 150 lang sa adult, and sa mga bata naman mga ka-vlogs just only 130. So nag-enjoy naman mga ka-vlogs yung anak ko. So, punta tayo doon sa kabilang pool, mga ka-vlogs. Mayroon pa doon, private pool yun eh. Tara, puntahan na muna natin. So, pasensya na pala kayo kung wala yung pagpasok namin. Kanina kasi pagpasok namin mga ka-vlogs. Alam mo ba yun? Ang rami kong bit-bit. Kasi yung cellphone ko pa nasa loob ng bag, kaya hindi ko makuha at makapagkuha ng video. Kaya yun, after kong kumain, sa ako naisipan mag-video. Sa totoo lang mga ka-vlogs, pumunta kami dito, gutom na ako. Sinama lang kasi kami dito mga ka-vlogs. So, puntahan natin yung kabilang pool mga ka-vlogs. Malaki to eh. Medyo malaki tong resort na to eh. Nagkataon ka-vlogs ngayon, kaunti ang tao. Kasi kanina umaga, medyo makulimlim, kaya siguro konting tao ngayon. Pero nung mga bandang 11 na ng tanghali is uminit na mga ka-vlogs. So nag-enjoy naman mga ka-vlogs dito. Ayos na ayos naman. Kasi okay lang dito kasi mga ka-vlogs, kasi malapit lang sa amin. Sa likod lang to ng Lancaster eh. Pwede nga lakarin eh. Oo. Kasi pagsipag kang maglakad, yun, magandang dito sa second na sa pangalawang pool, yung private pool. Ito yung mga cottage niya, maganda, may sa second floor pa. Yung cottage niya guys, dun sa kinuha namin is kasi nasa 20 person ang doon, yung pwede doon, malaki, 500. Dito naman sa yung pinakita ko kanina, yon sa gilid na yon, yan 450 lang yan sa baba. Yung sa taas 650 yata mga ka-vlogs. So ito yun, maayos naman dito, medyo okay naman, hindi naman masyadong crowded, tama lang. At least nag-enjoy yung mga kids. So ito anak ko, alam mo, pagkadating namin dito, pumunta agad dyan sa pool. So mga ka-vlogs, don't forget to subscribe my channel, Edmar TV. Thank you for watching. See you in next